Protect. Hello, what's up? Protect. Hindi naman. Mapaiyaw na. Nay. Sakit ba? Hindi pa naman. May part na ano. Sakit. Kaya hindi masyado. Ten.
chiaramente film sana kita. May YouTube ka ko yan ah. Walang tugilap pa sa tayo. Walang tugilap pa. Alam kita makita ko. Uy, okay, house lang. I-close mo agad. Yan. Close mo agad. Malimlim na po yun. Bakit ba yung kalbo pinupunan? Diyan. Oo, tato ka ko din.
Tama yun, di nakakupog. Nakaligo yung skin. Nakaligo ko Yan, nagbibuhay ko rin. Sige. Nakaligo sa mga. Hindi na masakit mo. Nakurita Kaya? ulit. Totoo. Kaya? Kaya pa. Lalaki live ka. Sa Asa 20 mil. Ngayon mo sa rin pa. Hindi? Hindi na ito. Hindi mo ka nang bumarkan ko. Nagbigay sa mga. YouTube is the #1 site for millions of creators online, but as more people flood to the platform, Scooter go. Sana puro pilit na. Sana puro pilit na. Yung gato. Ayun. Ang galing mo ka nag-deal ko rin. Hindi sila ano eh.
Dahil kami. Kasi dami mo ako. Pansit pa lang sila. Dahil kami. Ako. Pagpok sa gilid ko. Lolo. Gulo-walo lang mo sa pesa. Diyan, dito tayo na diyan. Huwag pa nga sa kabila. Maliit lang. Saan? Dito siya. Meron. Tumawag din. May ano ka, butterfly ka. Kita niyo butterfly ka. Yung print. Ada baru-baru? Keren lah. Tama ito yung Nice. Yang tayo. Pwede. Diyan timur po. Ito yung kagaw. Ano, kapit mo mo? Ito mo lang pala sa pagpunta ka din. Ito malaki. Wait lang. Mag lang kayo. Yung nota ko. Magic. Tanda di ko yung pasusog ako.
pwede balay, tinagat na pwede kalti. Nasa, pinapila niya rapo tayo mga. Ano pala ito? Ano nga tayo? Makinasal. Hindi ko ako. May masudain doon. Pangalan. Pinakakalakapalirap ko. Nakangatan nga di kulay green mo. Wala, ganin. Sige lang yan. Hindi na tuloy yung malaki. Pwede? Dito siya. Pwede. May regla daw. Alam mo na. Oo, bawal din. Pag may nagbabawal pa. Tapos, Makakampan. Baka matutuwa. Maling dun. Sumunti ko na daw sisilawan nila kalbo. Ano mo kayo katatulo ng yun? Krishna Kundo. Luba tatay laptop. Extension. itaksak mo nagtatak. Dabi din isang kutsigay. Ang tibag. Tigay, yung plastic tigay. Ang sangko mo. Ini. Oh, mga huwag mong matangin dahil nagpunta sa tarap.
Ikaw pala naman mo, ano? May solusyon ng mga peklat mo. Pwede ng pagpang. Linisan mo muna bago guluhan. Kaya nakapagod sa magpaano. Kasi natakot ako. Ha? Natakot ako sa baka masakit. Saan? Magpatatay. Ah. Nakita ko lang yung ano niya sa FB. Hmm. Yung post niya. May friend yata kayo na friend ko. Sino? Marami rin. Ay, marami na ano dito. Oo, taga rito din. Nakatala dito. Gigil na. Hindi ko sino. Ano? Ate Sally, hindi. Hindi siya live. Live yan, Ate Sally. Wala akong premiere ngayon eh. Sabihin mo kang jogging. Hindi tayo makasunod. Yeah. Hindi tayo makasunod na ba yan? May diet ko. Ano, susunod? Kumain ko na lang. Kentucky Fish Market pa pa. Ha? Kentucky Fish Market. Malap? Hmm. Hindi tawag ko. Market si Friday. Ika, kawanin tatwa mo. Kita ko lang daw. Tatana. Walang premiere, Madam Elsa. Kaya itong si Dudoy kita. Ayan. Hmm. Lagi may sunod ko na ito. Ano na ito? Tapos si Tito. Pizza bang ay pizza tubig yung brand? Ayan, ito tubig at Sa atin. Sa atin. Tatanlak pa. Ilocano? Hindi. Sa Pampanga. Ah, Sa ano lang, sa Concepcion. Isalak lang ito. Kapangpangan nito paano mix. Halo. Mga bandang ano pa na siya.
Oh, yan na yata Nakatalo. sa kanila. Sentence na. Locos. Locos kayo. Ang buo po ito. Yan. Pagpakpak na ganun. Yung bulong ko na ba? Sabon. Bulo. Bulong ko na ba? Saan ka ba galing? Sa ano pa po, sa Picom. Sabon ko dito. Tisyo. Asan? Isipid mo kami ng presentation.
Iwan niya naman magaan. Then basain. Pwede naman ba? Tapos, secure. Susugal po po ang manong. Lumakapit ako din. Ay! Lol, 1 point. Yan. Ang cellphone. Kaya nakadaan. 1 point. Nagrobot pala. Tingnan. Hindi ka na nga. Ito ko yung mag-anak lang kayo dito. Mag-anak lang siya. From the plastic na kami with yes. Turi. Malagdan mo. Mamaya ka na lang ito ulit. Ito yung pangyaman. Tagalungkod ka na. Nag-bed ka? Balik ka muna. Nakita likod. Pagkitan mo nga ito.
Linis ka na eh. Huwag ka na maligo, Madam Elsa. Sayang yung tubig. Ulit nito eh. Send mo na doon. Send mo ang design. Sabi mo, marami dito. Kahit anong oras naman ka, pwede mo.
ilalagay mo. Yung... Ganito. Tumboy ang mukanya eh. Pagkaya. Tumboy. Gawin ba natin yung butterfly? Oo. Ano? Kailan ito lalagay? Polo. Kahit daily nilagyan. Ay, tama lang. Gusto ko sa mag-ano siya. Saan ba yung... Saan yung isa? Dito sa Isa. Ipupulay natin sa butterfly. Ay, ba maganda? Ang gusto kong kulay. Mas maputi. Pares kami. Ito daw. Punta na siya. Punta ka na. Kanya kulay. Ang baso. Ligid mo kami natin. Ito pa kanin? O, ano? Naka-live. Sige lang. Kita mo din malungkot. Kawan dyan. Kulay. Ito tika. Nang baso. Ano baso? Baso ba? Diyan. Alas ka. Ito alas kay Malan ba pang sama. Kita mo malungkot ata sa punta. Hindi na may sa 70 pa lang. Sa cellphone no? Banana plan, leche plan. 45.
style na Blackpink. Ginubakpang ka naman. Kita na kasi. Somebody. Likod kang tigaan na ipanan. Nagpao. Na? Ay, makan mga. Dawang mindset mo niya. Dali. May mas maliit daw dito, kuya. Pwede naman dito. Pwede yung maliit yan. Sabi mo, punta na lang siya dito para makapili. Saan na? Ay. Patingnan. Lilis mo niya po. Hindi. Masakit na yun. Kita ko sa ano. Okay ka lang dyan, ganyan? Okay lang ba yun? Paano? Ikaw. Paganda. Para ano, relax. Ay, Sige lang. yan. Okay lang ganyan. Oo. Palo. Ready. Kaya masakit pag ano ba? Paglaman. Medyo mas masakit lang dito sa Kaya mo nito pa. Parang nabubutos ah.
Sino? Sino?
kulay. Ano yun dyan? Ano kulay dito? Ha? Ano kulay? Anong kulay natin? Ano ba ang ano ko yan? Hindi ko alam eh. Red? Wala na. Red? Ano to? Pinili. Ba't mo ito? Ang kata gray. Ajin ko. Gray na. Ang shadow. Sa ba? Gray. Top. Gray naman. Sa basa. Station na.
Sinel. Yung kasi sinelis din. Di ba ako? Hindi. Yun. Babasahan.
Picture ka? Sige. Una sa mga Saan ba to? Saan? Oh, shadow. Ah, Sa 3D kasi parang nakatapos. mm. Mag-i-end na ako. Maraming salamat. Tapos na agad. Raymond ba ito? Kain tayo. Ayan. Tapos na.